Magandang araw sa inyo lahat. Welcome sa aking channel kung saan tinatalakay ang mga aralin sa edukasyon sa pagpapakatao. Partikular na tinatalakay natin ang mga aralin para sa mga nasa grade 9. Sa araw na ito, ang ating uh, paksa ay ang tungkulin bilang obligasyong moral. Kung ang karapatan ay kapangyarihang moral, ano naman ang tungkulin? Ito ang obligasyong moral ng tao na gawin o hindi gawin o maaring iwasan ang isang gawain. Moral ang obligasyong ito dahil ito ay nakasalalay sa malayang kilos loob ng tao. Kaya tulad ng karapatan, ang suheto ng tungkulin ay tao lamang. Tulad ng karapatan, batay rin sa likas ng batas moral ang mga tungkulin. Kaya kailangang tuparin ang mga tungkulin dahil ito ay nararapat at nakabubuti. Kasama ito sa pagiging moral ng tao. Moral na ang pagtupad ng tungkulin dahil ang moral ang siyang nagpapanatili ng ating buhay pamayanan. Ano ang ah uh, ibig sabihin nito ibig sabihin ang pagtupad ng tungkulin ay may mabuting epekto hindi lamang sa sarili kundi sa ating kapwa at sa pamayanan o sa buhay pamayanan sa kabuuan at binigyang diin ito ni Max Schiller na kailangang hubugin ng sarili tungo sa pagpapakatao upang matupad din ng pamayanan pamahalaan o lipunang kinabibilangan niya ang tungkulin ng paglinang ng pagpapakatao. Ngunit mahirap o mahirap isagawa ang pagkubog na ito sa sarili kung hindi ginagawa ng mga institusyong panlipunan ang mga obligasyon nito sa tao na itinakda ng mga batas may kaakibat na tungkulin ang bawat karapatan ng tao at narito ang anim na tungkulin na tutugon sa angkop na karapatan. Ang una, sa karapatan sa buhay, may tungkulin ang tao na pangalagaan ang kanyang kalusugan at ang kanyang sarili sa mga panganib ng katawan at kaluluwa. May tungkulin siyang paunlarin ang kanyang mga talento at kakayahan sa aspetong pangkatawan, pangkaisipan at moral. Obligasyon ng bawat isa ang pagpapagamot kung may sakit o kaya ay pumunta sa ospital kung kailangan. At sa panahon ngayon, ano ba ang tungkulin mo? Uh, magsuot ng face mask, uh, face shield o kaya ay maghugas ng kamay. Laging paghugas ng kamay, yan ang mga dapat natin gawin, yan ang ating mga tungkulin upang uh, mapangalagaan natin ang ating buhay sa panahon ngayon. At kailangan ding iwasan ang mga sport na mapanganib, na maaaring humantong sa kamatayan tulad ng car racing, wrestling, o kaya ay boxing. Okay? Mahalaga ang patuloy na pag-aaral o pagkuha ng kurso na makakatulong upang umangat ang karera at maitaas ang antas ng pamumuhay. Kailangan din ang paglinang ng mga birtud sa pamamagitan ng paulit-ulit o palagi ang pagsasagawa ng mga bagay na makatutulong sa paglampas sa mga pansariling kahinaan. Ang ikalawa sa karapatan sa pribadong ari-arian may tungkulin ang tao na pangalagaan at palaguin ang anumang ari-arian niya at gamitin ito upang tulungan ang kapwa at paunlarin ang pamayanan at isang halimbawa nito ang pagtulong sa mga nasalanta ng baha sa pamamagitan ng pagbibigay ng pagkain damit o pera mga bagay na ngunay nilang kailangan. Ang ikatlo sa karapatang magpakasal, e eh meron din kaakibat na tungkulin ang karapatang ito. Ito ay ang suportahan ng pamilya at gabayan ng mga anak upang maging mabuting tao ang mga ito. Kasama rito ang pagiging mabuting halimbawa sa mga anak. Pag-iwas sa skandalo, na magiging sanhi ng pagsira ng pangalan ng pamilya at pagsasabuhay ng mga birtud bilang isang pamilya. Sa karapatang pumunta sa ibang lugar, may tungkulin na igalang ang mga pribadong boundary. Kaakibat ng karapatang ito ang tungkulin na kilalanin ang limitasyon ng sariling kalayaan at pribadong espasyo ng kapwa. Ang ibig sabihin ng pribadong espasyo, ito yung uh, privacy na tinatawag. ah, uh, tungkulin nating igalang ang pribadong espasyo ng ating kapwa-tao. Sa karapatang sumamba o ipahayag ang pananampalataya, mayroon tayong tungkulin na igalang ang relihiyon o paraan ng pagsamba ng ibang tao kahit magkakaiba ang mga relihiyon, may pagkakapareho rin ang mga ito. Uh, ano ang pagkakapareho ng mga iba't ibang relihiyon? Ito ay ang pagsamba sa isang nilalang na higit na makapangyarihan sa tao. O, oh, kasama sa tungkuling ito ang paggalang sa paraan ng pag-aalala sa mga patay at mga ninuno. Okay, number six, sa karapatang magtrabaho, uh, may tungkulin ang bawat isa na magkunyagi sa trabaho o hanap buhay at magpakita ng kausayan sa anumang gawain. Mahalaga ang katapatan ng mga empleyado sa kanilang trabaho. Ibig sabihin, nakapokus sa gawain at hindi pinalilipas ang oras ng walang ginagawa. Ang pagkilala sa mga patas at hindi maaalis na karapatan ng bawat tao sa buong mundo ay nangangailangan ng patas na pagbibigay halaga sa karapatan at tungkulin upang makabuo ng batayang moral kung saan lahat ng lalaki at babae ay mamumuhay ng mapayapa at makakamit ang kanilang kaganapan bilang tao. Ito ang dahilan kung bakit binuo rin ng United Nations ang pangkalahatang pagpapahayag ng mga tungkulin ng tao o yung tinatawag na Universal Declaration of Human Responsibilities noong 1997. May labing siyam na artikulo ito. At narito naman ang unang apat na batayang prinsipyo ng sangkatauhan. Fundamental Principles of Humanity Ang una, Article 1, Ang bawat tao, anuman ang lahi, estado sa lipunan, opinion sa mga isyong politikal, wika, edad, uh, nasyonalidad o relisyon, ay may tungkulin na pakitunguhan ang lahat ng tao sa paraang makatao. Article 2, walang tao ang dapat sumuporta sa anumang uri ng hindi makataong asal. Kaya ang lahat ng tao ay may tungkuling pagsumikapang pangalagaan ang dignidad at tiwala sa sarili ng kapwa. Article 3 Walang tao, pangkat, organisasyon, bansa, army o polisya ang dapat mangibabaw sa mabuti at masama lahat ay dapat sundin ang pamantayang moral. Bawat isa ay may tungkuling itaguyod ang mabuti at iwasan ang masama sa lahat ng bagay. At ang pang-apat na artikulo, lahat ng tao, gamit ang kanilang isip at konsensya, ay dapat tanggapin ang kanilang tungkulin sa bawat isa, sa mga pamilya at pamayanan, lahi, bayan at relihiyon nang may pagkakaisa. Kaakibat sa karapatan ng isang tao, ang obligasyon ng kanyang kapwa na igalang ito at ang kanyang obligasyon na tuparin ang kanyang mga tungkulin. Mahalaga sa bawat isa, lalo na sa yugtong ito ng iyong kabataan, ang pagsasaloob ng minsaheng ito. Matutugunan mo ang tawag sa pagbuo ng iyong pagkatao sa lipunan kung igagalang mo ang mga karapatan ng iyong kapwa at tutuparin mo ng mapanagutan ang iyong mga tungkulin. At bago tayo magtapos ating pagtalakay ngayon, narito ang mga tanong na sasagutin natin. Ang unang tanong, bakit moral na gawain ang pagtupad ng tungkulin? O? moral na gawain ang pagtupad sa tungkulin dahil ito ang siyang nagpapanatili ng ating buhay pamayanan. Na ang ibig sabihin kung tinutupad natin ang tungkulin natin ay magkakaroon ng mabuting epekto hindi lamang sa ating sarili kundi sa lahat sa ating kapwa at sa pamayanan. Ang ikalawang tanong, ano ba ang dalawang obligasyon na kaakibat ng karapatan ng isang tao? O ano ang dalawang obligasyon na kaakibat ng karapatan ng isang tao? Ang unang obligasyon ng tao ay ang igalang ang mga karapatan ng tao. O igalang ang karapatan ng kanyang kapwa-tao. At ang ikalawa ay ito pa rin, ang kanyang mga tungkulin. At dito na nagtatapos ang ating pagtalakay sa paksang ito, uh, Module 6, Part 2, Karapatan at Tungkulin. Maraming salamat sa inyong walang sawang pakikinig at panunood at pag-aaral sa ating mga aralin sa edukasyon sa pagpapatao. At hanggang sa muli.